Parang ang hirap ata suklayin. Tingnan mo, naka-play na ito. Pula. Yan na. Lakas suklay? Ha? Lakas suklay? Talian natin ang buhok mo. Wait lang. Maganda pag nakatali ay. Ano yun, mahaba kasi itong buhok ko kaya pinatalian ko. Ngayon na dito, harap. Harap ka sa akin. Tandaan mo na pangalan ko ha, sa Ate Ritz ha. Ha? Ha? Makalimutan mo. Yan. Tapos talian natin. Naligo ka na ba? Ay, shampoo mo. Shampoo mo, ano? Ikot mo kuya, ikot mo. Harap ka dito. Nyug daw ang shampoo niya. Ha? Nyug. Nyug! Baboy! Nyug nga! Gusto mo yung totoong shampoo? Ha? Bakit nyug ang shampoo mo? Ganun po talaga dito minsan. Ha? Oo. Ginaganon sa gata. Napahid sa kwan ulo. Nyug daw ang shampoo niya. Shampoo. Hindi ko masukli ang dulo at... Gusto mo maligo tayo? Ganito. Ha? Dagat na kaninalat yun. Maalat daw yung dagat. Ay, di na lang sa dagat. Saan ka ba naliligo? Sa dagat. Saan? Dagat. Eh, di sa dagat ka din naliligo. Eh, maalat yun. Maalat yun. Eh, di na pupunta sa bug yung alat. Nag-aanlaw ka naman. Nag-aanlaw ka? Ha? Nag-aanlaw ka? O, paano to? Ma'am, kayo po yata ang Kulot-kulot ng ano. nagbibigay ng mga turin ngayon. Wala ako nasain. Ang pinilang Hindi ko talaga masuklay ito. Dapat maligo ka. Wala kang ano? Wala kang suklay? Wala? Mabili tayo shampoo? Dapat sinabi mo kanina wala kang shampoo. Galing tayo dun kanina sa tindahan. Nabilhan ka na sana. Ha? Ha? Nabilhan ka na sana. Nga? Ha? Doon? O siya, tara. Mapunta tayo. Tara, dali. Doon tayo. Anong shampoo, ano mo? Anong shampoo, ha? Nga, kuya. Daming edit niyan. Dito. Basta kanan. Yan, dito. Sabi. Apir! O ano, ligo ka? Doon nga. Papaliguan kita. Ha? Gusto mo paliguan kita? O tara ka, instant to. Okay lang, alahin na tindahan. Lain na tindahan, bili ka din ng shampoo. Gusto daw paligo. Ha? Dito. Mainit nga. Mainit nga. Palmulib. Lahat na yan, bili mo. Ano ito? Aba! Saan ka maligo ngayon? Mapunta na tayo? Paliguan kita? Ha? Oh. Tara. Baka sabihin yan, Ma'am Rick. Huwag ka na umalis. Dito na lang ikaw. Tara. Maligo ka ha? Sigurado ka maligo ka? Baka niloloko mo lang ako. Maganda dyan. May tubig dyan. Dyan tayo maligo. Dagat. Hindi, ayan di ba? Ano yan yung... Ano ba yan? Tubig yan. Ha? Yan. Oo nga. Di ba? Ayun Umpo. Nagmamadali. Iniwanan ako. Ha? O, saan ka punta? Itago mo na yung pera mo. Huwag mong gastusin, ha? Saan ka punta? Ha? Ha? Sus, mariusip. Kahin siya, bibo siya, Opo, kasi may tenga po siya na Ano yun dyan sa naliligo? Opo, yan po. Talaga? Dyan ka nagigib. Ha? Ay, konti ang tubig. Oo. Ay, walang tubig. Hiram ka muna rin yung tubig. Hiram ka muna. Dali, uyan.
Walang tubig. Ilam ka na muna dito. Mm. Ilam ka na lang muna to. Uyanan na lang natin. Dali na, nang madali. Na ano naubos na. Wala nang laman. Ano? Marami pong naglabal daw. Naglalaban. Ah, kaya pala naaagad ang laman. Galing mo magtabo ah. Diyan, busin ako dyan. Bubuhangin na yun, ate. Mm. Matamaan tayo. Napakulang yan sa'yo. Oo, dagdagan mo dito. Hiram yung natin yung tubig dito. Uyanan na lang ako may kanya. Ayaw niya, ayaw. Gusto niya pinaghirapan niya yung ano. Pinaghirapan niya yung... Gi. Ha? Gi. Angat. Uy, galing ah. Ang galing mag-angat. Ha? Oo, ito ba talakaw? Lamakialam, bibi. Papakialam na. Kaya mong gawa niya. Yan ang bag ko dun. Nandun na naman, nagbibihis ka pa naman. Ang galing oh. Ang galing mag, ano oh. Magdakot na tubig oh. Hala, hala. Oh, dadaan. Dahan. Wait, baka pati. Dan. Luna! Untong ka dan. Hindi pa. Hindi pa. Ano ba to? Ha? Bunyaw! Sige na, batin mo na to. Batin mo na. Tama na yun. Layo. Layo ng iniigiban mo. O saan ka maligo yan? Ah, doon. Ah, sa bahay. Ate, dito ka maligo. Saan ka maligo? Bakit pwede ba dito maligo? Ay, saan ba? Saan ba talaga? Naligo! Naligo na. Dali. Lipo! Ang dyan yung galaw. O, na. Buhos mo muna. Magbuhos ka muna. Okay pala dito kahit saan pwede na maligo. Ano? O, dali. Buhusan para bumula. Kukuskusin natin. Sige, sige pa. Yan, para muna. Sipon mo. Sipon. Hindi, isinga mo yung sipon mo. Isinga mo. Yan. Tatalbuhan mo na. Lapon mo na ko. Nakakatalbo ka ng sipon. Igiban mo pa. Para masuklayan natin yung buhok mo. Puwa ka ng puwa. Unogong! Nalamay pulis. Bawal na diyang maligo. Amin ng pulis. Tako! Saan? Ay, dito. Aba! Bawal daw diyang maligo, sabi ng pulis. Huliin tayo ng pulis. Tao! Bawal daw dito maligo. Bilisan mo. Hindi, joke lang. Joke lang. Mababasa ate. Dahan-dahan ng maligo. Nasaan yung ano mo? Sabon mo. Hindi ka nag-ano ng sabon. Nakuha na po si mama. Yan, ibigay ko na tong ano, sa'yo na yung suklay na yan ha. Ha? Para Suklay. magsuklay ka. Magsusuklay ako na. Asan ang sabon mo? Makamarahilod ka man lang. Asan ang sabon? Sabi mo kay mama mo kung may sabon. Para makahilod ka. Ay, wala daw sabon. Dapat nagbili ka ng sabon. Alam, inubos mo shampoo? Ayan o. Ito, shampoo. Ay, sabon. Wait, asan na yung wallet ko? Di mo sinabi walang sabon. Maliligo tayo. Maliligo ka walang sabon. Oh, takbo ka sabon. Pati conditioner, bilan mo na din. Kasi para masuklayan ko yung buhok niya maayos. Walang safeguard po. Mahal yan. Magkano ba safeguard? Yung maliit lang. Walang mali. Oh, ito lahat. Oh, dalin mo na yan. Oh, sige na. Isang safeguard. Conditioner, ha? Conditioner. Conditioner. Inaantayin mo yung ano, conditioner para masuklayan ko yung buhok mo.
Wala nang kuwan, wala nang tubig dun. May tubig din, mangi tayong tubig. Siga na. Mangi tayong tubig. Siga na. Lalamig ka na! Bilisan mo! Lalamig na yan. Lamig! Bato. Hingi na lang ng towel kay mama mo at maano ka na, doon na lang tayo mag-conditioner. Gusto mo, giniginaw ka na ay. Sige na. Baby, wait lang. Ay! Lamig! Ubusan pa! Ha? Tama na yan, maligo. Magbihis ka na. Ay, lumpang ito. Hoy! Yampit mo, gasa mo. Kulang. Naano ako, nahagad ako dito sa ano ko ah. Ang ba yan? Sige, tingnan ko nga. Nagtatakbo na yung pinaliguan ko. Yung sabon na iwan pa, tsaka conditioner. Diyos mio, Marimar. Ang ganda ng lugar nila mga kalingap. Oh. Oh. Ganda ng lugar. Uy, nasaan na ba? Naliligaw ako. Dito ba yon? Tama ito? Mariosip, nasaan na ba yung... Biglang tumakbo. Saan yung mama niya? Layo din yung pinaliguan niya, ha? Yung ganda ng lugar nila dito. Mamaya pakita ko ang kinukuhanan nila ng alimango. Mader! Tumakbo dyan yung anak nyo, nandyan? Pabihisin nyo na po. Kasi baka ginawin. Kung ano mo yung suklay, ayusin ko yung buhok mo para lumambot. Ang conditioner. Mm-mm. Hindi ka na nagsabon. Akin na. Hindi na ang conditioner. Hindi na po kay ate. Chocolate. Sige, sa inyo na. Ay, Uy, puti si tita. ano nga pala? Para lumambot. I-ano natin sa tubig. Pwede ba tayong tubig? Tayong tubig. Patakan ko lang ng ano sa kuan. Para masuklay ko lang to. Sa ano po? Sa tabo. Masuklay ko lang yung buhok niya. Nagbihis ka na kaagad ay. Ano yan? Aba. Di ka nagtawil? Pinunasan mo sana. Huwag mo iwala tong suklay na binigay ko ha. Ay, tutoy. Huwag mo iwala ha. Mama sa akin. Patan. Si tutoy. Ayaw si mama. Di na natin anuhan kay nagbihis na agad. Mamajikin na lang natin to para lumambot. Wala. Naging si utoy mama. Always ka mag-conditioner para umano yung buhok mo, gumanda. Mag-shiny pahawak daw po. Ha? Tingnan mo, madali na siya suklayin. Oh. Di ba? Di ka na mahirapan, ano? May cellphone. Kuya! Ang ganda pa naman pati ng buhok mo. Alagaan mo yung buhok mo, ha? Ha? Ano nga pangalan nito? Carla May? Carla May, kapangalan mo pa si Carla Estrada ay. Namuk sa pao. Namuk. Saan? Ano yung paa? Kumain ka na ba? Masarap ka kumain? Pagbalik ko, dalan kita masarap na pagkain, ha? Ha? Ay, nakumang. Ang sarap yung pokno. Ha? Dalan kita pagkain pagbalik ko, ha? Ha? O, ayan, nasuklay ng buhok niya, o. Ganun lang, pag ano, para mag-smooth yung buhok mo.
O di ba? Dalagang-dalaga ka na. Ano? Ayan, nasuklay na. O di ba? Teknik ko 'yan. Tubig na may ano, tubig na may conditioner. Sakay daw, sakit siya. Sasama na sa akin. Sama ka sa akin. Wala pa naman akong anak na girl. Oo, wala akong anak na girl. Gusto mo? Ay, hindi pwede. Ala, na-magnet ko na. Ay, Oh. Ano? Masama ka sa akin? O, tinan mo, ang ganda-ganda mo na, Asuklay na pati yung buhok mo, tinan mo naman. O, teknik ko yan. O, kanina, hirap na hirap akong suklayan ang buhok niya. O, ganun lang. Di ba? Okay na? Sa'yo na ito. Nagustuhan mo? Ayos yung buhok mo. Matuloy na kami kasi hapon na. May pupuntahan pa ako. Ha, Carla May? Masama si Carla May sa akin. Matuloy na. O, ano yan? Pagkain mo? Patingin niya. Ganda mo na, Sabi mo, kaway-kaway ka. Hi, mga kalingap. Ang ganda ko na ngayon. tama yung tao na tala. Sino? Yung tao na yun. Ay, yung tutoy oh. Sinong tao? Yung tutoy. Saan? Saan? Sino siya? Yung nandoon? Tutoy. Yung mga bata? Bakit? Sino doon? O siya. Hala, sasama na sa akin. Parehas pala tayo mahilig mag-dress. Ano? Matuloy na kami, Carla. Ang ganda ni Carla, mga kalinga po. Itur mo ako doon sa dagat doon. Dali, itur mo ako doon para ano. Diyan ka ba naliligo? Uy, may huli ata sila. May huli? Ha, Carla? Wala. Saan? Halika. Dali, saan? Kaya na. Bigyan ka niya. Awa ka na lang. Huwag mo siya din ginawa. Uy! Yan, ang ganda dito, ano? Dito ka ba naliligo? Saan? May pain na po yan, kuya? Ano po yung mga nahuhuli dito? Ay, ate, huwag ka lumayas. Anong oras po kayo pag magbiyahe? Ate, halika dito. Di pag sa umaga, nandito na kayo marami ng huli. Ay, ganun. Aba, maganda pala, babalik ako dito umaga, Carla. Mabili ako ng paborito ko yun ay. Ha? Mabalik ako? Uy, nasaan ang suklay mo? Sige, wag mo walain yung bigay ko suklay sa'yo, ha? Kabibili ko lang nun, ano? Matuloy na kami. Carla, bye-bye. Yun, mga kalingap. Si Carla ngayon yung ating, nilingap dito sa, anong barangay ito ni? Kalabaka din ito? Kalabaka, Kapalongga. O siya, tara na. So yun, shout out po, team Rex team. Ma'am Sis, Ma'am Rose, Ma'am Anonymous, sa ating mga mababait na sponsors, kay Emir Felix Cuevas, mga supporters natin sa ating Rex team, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Asuncion, shout out. Kay Pipadilla, Ma'am Sara Badet, si Ma'am Dina, yun sa lahat po, kay Bridget Osix, kay Amitaw Vlogs, kay Sabrina Enriquez. Ayan, shout out po, at saka syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, sa lahat ng Kalinga viewers. Ayan, maraming salamat po sa always andyan. Nanood nating premiere, especially guys doon po sa hindi nag-skip ng ads, sa din pala to, Barangay Calabaka rin pala to dito. So ayun, sa lahat po ng mga always nandyan sa ating premiere,
Shout out po sa inyong lahat, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan. Thank you so much po. At syempre sa mga Bisaya, Kaway-Kaway, sa mga Tagalog, sa mga Ilonggo, Chabacano, Davao, Zamboanga, syempre dito sa Daet, sa Manila, sa Baguio, Samar, Leyte, at saan mang sulok ng mundo kung saan makakarating yung video na to. So, huwag kalimutang mag-like, share, at syempre guys, subscribe. Ritz Vlog ang inyong lingkod. God bless everyone. See you my next vlog. Bye-bye po. Bye-bye. Ano? Masama na yun. Ha? Ano? Yung ganda na. Matuloy na kami, hapon na. Ha? Malayo ang biyahe namin eh. Ha? Oo, bakit? Ha? Saan? May tao? Oo. Matuloy na kami, ano? Siya, bye-bye na. Bye-bye. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Amat. Oh, you're welcome. Ayun, gusto daw siya, teacher, masama daw sa iyo. Mader, matuloy na kami.